oras ng kwentuhan na may kabuluhan. Di lang sila ang bibida, pati ikaw kasama. Join na sa Samahang Bidang Bida! Hi friends! Good morning! It's a Wednesday morning, araw po ng Miyerkules, January 7, 2015 at live na live po sa Samahang Bidang Bida sa unang episode ngayong taon. Yay! Congratulations everyone! At kahapon nag-start din ng first episode ang Lakwa Chika sa same time, 10 to 11. But we're so awesome. We're going live today. And last year ang ating huling guest ay ang I Volunteer Philippines. Sinamahan nila tayo sa ating huling episode for 2014. And later, I'll introduce our guest, our very first guest for the year, ngayong 2015. But before that, Happy New Year. Pwede pa ba yun? Kahit isang linggo na nahalipas, Happy New Year. And happy birthday sa nanay ko kahapon. Hey dude, happy birthday. And let's see here. Next week, ay balik na po sa realidad ang mga estudyante dito sa UP Diliman. Dahil magsa-start na ang registration para sa second semester ng academic year 2014 to 2015. January 12, araw po ng Lunes, registration schedule para sa freshmen, graduating, varsity, and graduate students. Mga priority ng universities. Yan. Hi, mga graduating students. Good luck. I recommend na i-take nyo na tong araw na to kasi konti pa lang yung tao niyan. Pag sumabay kayo ng Tuesday, January 13, yan ang registration schedule for UP Diliman students, yung undergraduates and graduates. So, marami ng tao yan. Kaya, Monday pa lang, pumunta na kayo. For graduating students lang and varsity and freshmen. Ganyan. January 14, for everyone na siya, registration schedule for all students, including cross-registrants, non-degree, and special students. So, hanggang 14 naman yung enrollment, but then kung mas maaga kayong pumunta, syempre mas marami pa kayong aabutang slots, ganyan. Kung magising kayo ng hapon, good luck, pirog na lang sa mga teacher kung may makuha kayo. And January 20 is the first day of classes. Araw po yun ng Tuesday. Usually, originally, ang first day of classes ay January 15 ng Thursday, but then, dineclare po na special non-working holidays ang January 15 to January 19 sa buong Metro Manila, kasunod po ng nakaschedule na people visit dito sa Pilipinas. Alright? Ang January 26 naman po, Monday, ang last day of payment and change of matriculation. And again, January 26, but according to experience, nagkakaroon to ng extension. So, I think sana ma-extend yung payment para sa mga estudyanteng nangangarap pa, para makahanap ng slots and of course ng pang-tuition. January 12 to 14, again, yung registration payment center will be at the UP Theater mula alas 7 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Pero usually nagsasara sila ng mas maaga ng 4 p.m. dahil sa sobrang haba na po ng pila. Cash and locally issued debit cards for tuition payment are accepted. Wala munang credit card sa ngayon. Okay, manager's check is also accepted and bank validation for those who paid in Land Bank and DBP are also entertained. So, good luck po sa lahat ng mga estudyante mag-enroll next week. Sana nakuha nyo lahat ng slots na kailangan ninyo. Okay na ba? Hindi pa rin. Deadline na ata ng, let's see here. Tomorrow, January 8, 2015, Thursday at exactly 11:59 p.m. magsasara po ang pre-enlistment for the second round of pre-enlistment para sa second semester. So, humabol kayo, mag-enlist ng slots para, malay nyo makakuha pa kayo kahit mga 6 units or 3 units para hindi kayo masyadong mangarag pagdating ng pasukan. Isa pang inaabangan next week, ang pagbisita ng Santo Papa dito sa ating bansa. Pope Francis I will be visiting a lot of places here in the Philippines starting from January 15 and daalis siya ng January 19. January 16, actually 17 pala. Pupunta siya ng Tacloban to visit the victims of Typhoon Yolanda. And magkakaroon siya ng mass in different places like the Manila Cathedral. And yung last mass niya sa January 18 ay magaganap sa Rizal Park sa Luneta bandang 3:30 ng hapon. So, kung gusto nyong maka-experience ng misa ng Santo Papa, pumunta kayo doon ng 3:30. Inaasahang 5 million katao ang pupunta sa araw na yan. So kung gusto nyong pumunta, I think mag-overnight kayo doon. 17 pala, nandun na kayo para at least, diba? Pero I think madami ng tao doon ng 17 because ina-anticipate pa nga nila na mas marami sa 5 million yung pupunta. Filipinos who want the best spots for Pope Francis Mass on January 18 won't be allowed. Ay, kakasabi ko lang na mag-overnight sila, hindi pala pwede. Yung mga
gusto kang makakuha ng spot, ayan kasi Robert, won't be allowed to camp overnight at Rizal Park. So mag-rent ng hotel nearby, probably. In a press briefing on Monday, January 5, members of the People Visit Committee said Rizal Park will only be open to the public from 6 a.m. to 1 p.m. on January 18 upon the security recommendations of the Presidential Security Group or PSG and the Philippine National Police PNP. Bawal po pala, friends. Huwag yun nang pansinin niyo sinabi ko sa inyo na mag-overnight kayo doon. No? Mag-stay kayo nearby. Yeah. Tapos 6 a.m. na magbubukas yung place. So, pumunta kayo doon maaga. The mass is scheduled to start at 3:30. But those who end up on the outskirts of the park may still have a chance to meet the Pope as he goes around the area to meet or to greet and bless the crowds, said Father Rufino Sascon Jr., Executive Secretary of the Papal Visit Committee. Oy, pwede kayo umasa na 'di ba? Malapitan kayo ng bahagya ng Santo Papa. To ensure the Pope's safety, 1.2 meter long concrete barriers will be lined up along the papal route and around 1.2 million, sabi nila, are expected to crowd, but the number could swell up to 5 million according to Palace Communications Secretary Herminio Coloma Jr. So, ang laking event for Philippine history na mabisita ulit tayo ng Santo Papa. I think Pope Paul II visited us some years ago and sobrang ng taong pumunta nun. And sa lahat na pati natin ulit kong may kibahagi sa event na ito. And going back as promised, ipapala ko sa inyo yung guest for this episode, the first episode of the year. Sila po ay galing sa Books for a Cause. It is actually founded by a family. So we have here Mr. Ramil Sumangil and his daughter Mitzi. Hello po, good morning. Hi Robert, good morning. Good morning. Hello, good morning. Yeah. Si Mitzi po ay estudyante rin po ng UP Diliman, Mining Engineering, ha? Yes. Third year. Yeah, so kompleto na grades mo. Hindi pa. Yeah. Stress ka pa din hanggang ngayon. Sa akin siya na-stress. Ay, hindi sa grades, sana sa magulang pala. Alright, let's talk about Books for a Cause. Paano po kayo nag-start? Ang Books for a Cause actually, hindi ko alam kung aksidente lang ang pagkaka-umpisa nito, no? But it actually started in April 1, 2011. Ito yung time na graduation ng mga bata, no? One of the teachers nung school na pinanggalingan ko contacted me to give inspirational talk to the graduating pupils of my alma mater. Saan po ito, sir? It's in Baloy, Cuyapuan, Nueva Ecija. Oh, it's a very far, but it's the farthest barangay actually of our municipality of Cuyapo. So sabi ko, natuwa ako kasi after more than 30 years na nag-graduate ako from my school, doon lang ako naalala ng eskwelahan ko. Anyway, so tuwan-tuwa naman ako na ibinalita sa family ko. So ano yung pwede kong dalhin? Kasi gusto ko, pagpunta ko ron naman after more than 30 years na pagkakagraduate, gusto ko mayroon man lang ako madala, no? Sabi ng mga anak ko, Daddy, yung mga encyclopedia po namin, di na namin binabasa. Wow, ang dami naman. Yeah. Isang set talaga. 2 set. Wow. Ng encyclopedia. So, maganda yung background ng encyclopedia na yun kasi even before they were born, yung panganay ko, si Mitzi, even before she was born, binili na namin ng asawa ko yun. Mas matanda pa sa'yo yun. Yes. So sabi nila sa akin, Daddy, yun na lang pabigyan nyo. So that's what I brought, dun sa school ko. And tuwan-tuwa sila na makatanggap nung mga encyclopedia. And then pagkatapos nga nung event na yon, nung pauwi na ako, sabi nila sa akin, Sir, sabi nila, baka po mayroong pa. Sa totoo lang kasi, nung nag-aaral ako doon, wala kami halos libro. And that time na nagpunta ako doon, 30 years after, ganun pa rin pala yung situation. Wala silang library, wala silang. So, yung mga books na dinala namin are really, parang yun yung nag-start talaga ng Books for a Cause. So, pagbalik ko ng Manila, sabi ko sa mga kaibigan ko, if you have books na hindi nyo na ginagamit, mga used textbooks, used references, books, encyclopedias, and dictionaries, please give them to me. Dadaling ko sa eskwelahan ko. Wala pang 1 linggo, dami-dami kong naipon. So it started talaga na dun muna sa school ninyo? Sa school namin, sa school ko. And instrumental talaga yung school na yon. Pero ngayon sir, ang ginagawa na po ng Books for a Cause ay? It spread like a wildfire na nung malaman ng mga neighboring barangays, I call them barangays kasi talagang far-flung mga barangays yun ng Cuyapo. Nang nalaman nila, sila din nagre-request na ng mga libro. So doon talaga nagumpisa na dahil dumadami yung request ng mga libro, I have to continue. Parang kumbaga, hindi pala ako dapat mag-stop lang dun sa kung saan ako nanggaling. Since ang daming barangay, more than 50 barangays yung Kuya. Wow.
And I'm so thankful kasi sa dami ng barangays, almost all the barangays, nabiyayaan na ng Books for a Cause. Ayan. Cool. Nag-start ka in 2011. Ikaw ba, Mitzi, since 2011, part ka na nung... Kasi nabanggit niyo po sa akin kanina before na this is actually a initiative of the family ng Samahang family. So, ikaw ba, from the start, active ka na mag-participate sa events? Sila yung taga-sort ng mga libro. Ayun. Kasi yung mga dumarating na libro, hindi naman lahat ibinibigay natin dun sa isang lugar lang. Kundi depende dun sa nagre-request. Like halimbawa, ang nagre-request ay isang daycare center. So you have to give mga storybooks, mga children's books. Pag elementary school yung nagre-request, we have to give them textbook yung kailangan lang talaga nila. Kasi mahirap na ibigyan natin sila ng mga libro na hindi naman nila babasahin. Sayang lang. Sino pa mga partners niyo sa cause na ito? Nako, napakaraming nang naging partners at maraming mga nagme-message pa na gustong tumulong sa Books for a Cause. Yung bagong kulturang Pilipino nakabase sa Amerika, sa California. Sila yung mga unang nagpadala ng mga libro talaga. And then we have the California Telemarketing Incorporated, also based in California, pero meron silang office dito sa Commonwealth. So sila yung mga naging partners natin. And then a lot of publishing companies like Rex Bookstore, Goodwill Bookstore, and then the Bookmark. Ito yung mga companies na naging partners natin para makarating yung mga, or para mabiyayaan yung mga less fortunate nating mga anak, no, mga bata sa mga liblib na puok at mga depressed areas ng Metro Manila and other places. Yung mga nabanggit niyo pong partners, nagbibigay talaga sila ng books or... Nag-request ako, and yung mga request ko, kunwari, itong si Rex Bookstore, tuwang-tuwa ako sa kanila kasi we requested, my wife and I went out just to request for about 2 or 3 boxes ng libro. And then nung pinapunta nila kami, para tikipin na yung mga, wow, gabundok na libro ibinigay. So tuwan-tuwa talaga kami. May mga student organization po ba kayong naging partner na? Yes, UP. Yung UP Political Policy Student Organization, sila yung lagi namin kasama rito. They request books from us, from Books for a Cause. And yun yung mga binibigay nila sa mga pinupuntahan nila mga barangays dito sa Quezon City. Paano po kayo nakakuha ng mga volunteers ninyo aside from, feeling ko naman, since nag-spread na siya all throughout the country, parang hindi na ata kaya ng kung family nyo lang ang mag-repack ng mga... Totoo yun. So, napakalaking tulong ng social media. Kasi a lot of volunteers actually, namimit lang namin, particularly ako, namimit lang namin sa social media, sa Facebook for instance. So nagme-message sila na gusto nilang tumulong at gusto nilang sumama sa mga activities yon. So we meet up and then pupunta sila talaga sa bahay. So nag-PM, message lang po kayo sa Facebook, ganyan. Tapos, ganun yung nangyayari. Cool. Paano naman po yung mga donors na gustong magbigay ng mga books, ganyan? Same. Na-rediscover lang nila din ang Books for a Cause through social media. And nagpapadala sila ng message sa akin, and then they ask kung paano ipadala yung mga libro. A lot of them talagang pumupunta sa bahay mas gabi. Ano pong Facebook page niyo para kung halimbawa Books for a Cause PH. They just have to research on or browse Facebook, Books for a Cause PH. And then kung gusto mag-donate or mag-volunteer, just send a message, leave a message. Send a message. Alright, so hanapin lang po yung Books for a Cause PH sa Facebook, and then if you're interested to volunteer or to give books para po sa mga of course beneficiaries ng Books for a Cause, mag-iwan lang po ng message doon, and I'm sure they'll attend to it as soon as possible para, di ba, ma-entertain yung inyong request mag-volunteer at mag-donate, definitely. And yeah, we're going back again with Books for a Cause after this short break, but before that, huwag kalimutang sagutan aming pulse alarm para sa linggong itong aming tanong, bakit mahalaga ang pagbabasa? Ewan ko. Tanong sa mga taga-UP na tambak ng readings. Bakit mahalaga ang pagbabasa? Send your answers to facebook.com/samahangbidang, Bida, twitter@twitter.com/sbb_DZUP1602, or mag-text sa 0927-220-8332. Babalik po ang Samahang Bidang Bida dito lang sa DZUP 1602. Kasali ka. Masayang usapan at matalinong talakayan. Nagbabalik ang Samahang Bidang Bida.
And we're back dito pa rin po sa Samahang Bidang Bida. Ako po si Robert with Mr. Ramil Sumangil and her daughter Mitzi from Books for a Cause. Kanina napag-usapan namin kung paano sila nag-start and kung paano kayo maging volunteer or paano kayo mag-donate para sa kanilang mga ginagawang activities. And now, let's ask kung sino ba yung mga beneficiaries nung mga ginagawa po nating activities. Ang target talaga ng Books for a Cause ay ang mga less fortunate kids sa mga far-flung, let's say, ito yung mga nasa liblib talaga na puok ng Pilipinas. And yung mga bata or eskwelahan sa mga highly depressed areas, not necessarily within Metro Manila, but also sa ibang lugar. Example, sa Metro Manila, we were able to help nag-benefit sa atin yung pinuntahan natin anak sa Sawata na Botas. Nagkaroon tayo doon ng Sawata na Botas. Yes, ito yung parang highly depressed area, parang squatters area sa Navotas. So doon mismo sa gitna ng squatters area, mayroon kaming naging partner doon na mga missionaries from France. Sila yung talagang kumontak sa amin para magbuo ng library, which is alam ko nandun pa rin yung library ngayon sa Sawata, Navotas. And then yung mga eskwelahan dito sa Sa Which part? Payatas. Yes. Quezon City. Nanggaling ako, nabanggit ko sa inyo kanina before we started, na galing ako ng Rodriguez Quezal, na isang public school doon. And sana matulungan sila din. Yeah, sure, Dati, sure. when I left, medyo hirap din yung mga estudyante doon dahil konti masyado yung mga books doon. Ayun. So, I don't know, baka may ways para matulungan sila. Right. So, bukod po sa mga estudyante, mga grade school, hanggang college ba? From daycare to college, natutulungan ng Books for a Cause. Naks naman. Social. Ano yung pinakamalayang lugar na narating nyo? Davao? Davao. Kasi, lumipad kayo pa Davao just to... Hindi ako nakasama kasi may activity ako noon. Pero ang pwede ko bang banggitan? TV5. Binanggit ko na. Actually. Sige. So, yung station na yun ay... Sila yung nag-initiate na mangalap ng mga libro. Alagi ng kapatid. Yung foundation na lang. And then, so, nagbigay tayo ng more than 15 boxes of books. Wow. Sila yung nagdala doon. Ito yung panahon na nagkaroon ng landslide sa Compostela Valley. 2012 yata. And by the time na magpapasukan, wala nang magamit yung mga bata kasi na flash flood. Alright, so nangalap ang station ng mga libro and isa tayo sa mga tumugon sa mga pangangailangan nila. Nice. So yun ang ginamit nila nung nagbukas ang klase ng 2012. Ang dami nang narating mga Visayas areas, explore din siya. Nakatulong din tayo sa mga eskwelahan sa Ifugao, sa Nueva Vizcaya. Meron tayong mga tulong din sa Palawan, sa Masbate, sa Samar, meron tayong mga tulungan doon. And Lopez, Quezon. Marami pang iba. Nung Typhoon Yolanda ba, sir, merong nanghingi sa organizations na humingi ng box ganyan para sa mga naging victims? Kasi ang daming schools din na nasira doon. Sa Samahang Tacloban? Tacloban. Nakapag-donate tayo doon before that happened. After, sa dami na yata ng gustong tumulong sa kanila, hindi na tayo masyadong pero binigyan natin ng pansin yung mga neighboring. Kasi ang mundo nakafocus sa Tacloban diba? So baka hindi nila kailangan masyado. Totoo nga yun. Marami pang places na sobrang devastated din pero hindi masyado natutukan. Paano po kayo, sir, nakakuha ng mga funds for mga logistics ng Books for a Cause, ganyan? Funding wise, usually galing sa family. Pero yung mga individuals na gustong tulungan yung mga lugar nila, sila yung mga nagiging partner na rin natin. Halimbawa, mayroong isang lugar sa pinakadulo ng Pangasinan, Pangasinan to be exact. No? May isang eskwelahan doon. May isang family na nakabase sa Canada. Kinontak nila ang Books for a Cause na gusto nilang tulungan yung eskwelahan na pinanggalingan nila. So that itself, yung act na yon, triggered yung pagdadala ng mga libro doon kasi sila mismo yung nag-initiate. Nagiging partner natin ngayon yung family para posibleng madala yung mga libro doon sa mga bata. Ayan. So sila yung nagpo-provide ng logistics, ng paggas, operations. Pero may mga organizations po ba na nagbibigay na talaga ng cash, ganyan? Wala. Sana in the future. Then mas madali kasi yung gumalaw pag, 'di ba? Pag marami ring tumutulong sa iyo in cash. Kaysa kung
I mean, na-appreciate naman natin, di ba, kung marami May talagang pag-partner sila, yung mga ganyan. sila yung nagagaro ng mga libro. Ano yun? Like, if I may just mention na rin, merong isang company ngayon yung goods.ph. Meron silang ongoing ngayon na activity sa mga eskwelahan sa Metro Manila wherein nag-gather sila ng mga books, and then yung books na mag-gather nila is ibibigay nila lahat sa Books for a Cause. Ang dami naman palang friends. Hindi na kayo problema ng ng mga supply ng mga libro. Si Mitzi, kailan yung first activity na natatandaan mong naging part ka? Ang naalala ko lang dati nung, kailan ba to? Mga after April 2011 na nagtatatak lang kami ng libro. Tapos yun na. Masaya naman. Nagsusort sila. Nagtatatak. Tapos nagsusort. Masaya siyang family activity actually. Talaga family lang. Family lang siya. Yung mga malaking events na nakakasama ka, like nagdi-distribute ka na ng mga books, ganyan. Minsan kasi, syempre may klase. So, yung nagagawa ko lang talaga, mag-sort, tumulong sa kapag, halimbawa may nagbibigay ng libro, kailan ba to? Last January 2, kaka-pick up lang namin ng libro dyan sa Kainta. Tapos, yun lang. Usually hanggang picking up lang ako. Kasi may class. Ang madalas kong kasama, yung pangalawa, yung isang son ko. Malaki ang siya, tagawan. College na rin po ba yun? College na rin. Sige. Ang hirap kaya ang buhay ng college. Gabi nag-grant bigla sa kalagitnaan nito. Hirap kaya ang buhay ng college. So, kamusta naman po yung mga events ninyo? Like, anong kinalabasan? Well, nakakatuwa kasi lahat halos ng mga pinupuntahan natin. Nakakatuwa kasi yung mga bata talagang naghahanda, yung mga eskwelahan naghahanda. Kapag alam na nila na darating na yung Books for a Cause, tuwan-tuwa sila. Like this one in Nueva Ecija, prior to the election. Daig ko pa yung kandidato kasi may nakasabay ako na kandidato. Yung Books for a Cause, talagang may mga banners pa sila na ibinabagay just to welcome the books from Books for a Cause, no? And the Books for a Cause. And then yung politiko dumating din. Pero yung mga tao nasa Books for a Cause. Naks naman. Yung sa politician, halos hindi pinapansin. So sabi ko sa kanila, alis po kami kaagad kasi nakakaya naman dun sa dumating na bisita po rin yun. Pero nakataba ng puso na syempre welcome ka ng mga ganon. May isang lugar pa nga na bababa ka pa lang sa sasakyan. Nakapila yung mga bata para magmano. Imagine mo yung mga bata na mahigit 200 nakapila para magmano sa'yo. Nakakataba ng puso na hindi mababayaran ng maski anong halaga ng pera yung ginagawa nila. And nakaka-inspire na mas, di ba, mas palawigin pa yung gantong mga programa para mas marami pang matalungan. Ano po yung mga usual problems na encounter nyo every activity? Ang nakikita ko lang na problema dito is yung magkaroon ng gap or magkaroon ng parang may dun sa isang lugar, no, yung mga politicians. Hindi ko alam kung bakit gano'n, no? Pero parang nakikita nila na isang threat yung gumawa ka ng kabutihan sa isang lugar. Bakit? I don't know. Threat may mga experiences po ba kayo na... Meron. Threat ba dahil yung ginagawa natin ay baka hindi nila nagagawa, or threat dahil... Posible yan. Yes. So mayroon pa nga isang araw, isang kakataon na mayroon ako isang meeting sa isang lugar, no. That night, I have to meet yung parang in charge na parang ang nangyari, sinalubong ako ng isang laseng. Na politician? No. Hindi siya, pero parang connected sa politician. Para at sabihin sa akin, ano bang gusto mangyari? Ganun. So parang may threat na may dalang baril actually. Oh my God. So sabi nung kasama ko, pinsan ko, kuya, tara na, umalis na tayo. And then, wala pang mga 50 meters, nagpaputok na siya. Lord. Yes. Why would gabi you? yun, gabi. Kasi the following day, mayroon kaming activity. Mayroon kaming meeting with the PTA and the school. Yeah, nagpaputok siya. So, the following day, pumunta pa rin ako sa meeting, syempre. And tuloy pa rin. Hindi mo na kayo nilapitan ulit? Hindi na. I'd ask kung saan lugar, pero wag na. No? Wag na. Mamaya, pag break natin, tanungin ko. And paano kayo nag-respond sa mga ganun? Ni-ignore nyo? O Ni-ignore does na it lang. affect you? Kasi alam ko naman na walang patutunguhan yun eh. Basta tayo, ang ginagawa natin, hindi naman para sa sarili natin eh. Yeah. Ang ginagawa ng Books for a Cause is makatulong, lalo sa mga bata, and ginagawa natin to hindi para sa sarili, kundi para mag-glorify si God.
Ano po masasabi ng mga teachers sa mga ginagawa? Usually kasi schools, 'di ba? Ang Yes. target Well, ganyan. they're Parents. very thankful. Tuwan-tuwa sila. And yung effort na yung time, the effort, walang yung pagod, walang ano yun, walang hindi na namin alintana yun. Makita lang namin na masaya yung mga bata, natutuwa yung mga teachers. Wala nang kapantay, Okay. nakaligayahan. Di marami kayong mga friends na teachers and parents, no? Sa mga Oo. iba't ibang lugar. Oo. Natanong ko na, saan yung kinukuha yung money? Usually, sa family lang talaga. Family. Na, dumating ba yung time na nag-stop kayo for a while? Just to, mag-ipon muna ng mga stuff bago mag-distribute? Yun yung nakakatuwang parte. Kasi every time na pag-uusapan namin ng asawa ko na tama na, itigil na natin. Kasi yun nga, parang nakahati yung time sa family. And pag pinag-uusapan pa lang namin, the following day, darating na yung mga libro, darating na yung mga... for how many times na nangyari yun? Every time na plan namin na itigil na, dumarating yung mga libro, buhos yung mga libro. And sabi yung asawa ko, Daddy, mukhang talagang gusto ni Lord, tuloy natin to. Nakikiisang universe na sa cause ninyo. Pero hindi mo talaga mawawala yung mga ganun, na darating ka sa point na, wait lang, parang nang hirap na siya. Ganun. Pero, of course, meron naman laging provision. Yeah, na yung provision nandyan lagi. Yes. And, paano po kayo, meron po ba kayong mga income generating projects para makakuha ng mga fund? Nagbebenta kayo ng something? Meron kaming, mayroong isang produkto kami na pinopromote din, and part of the process nito is yun yung pinagkukuhanan namin ng funding for the activity. As may ginagawa kayo specifically for this, o hindi lang po siya like based sa kung anong kinikita talaga usually ng household, ganun? Based both sa Okay. household and then yeah. Ano ba nandito? Teka lang. Anong importance, sir, ng gantong project? Paano natin siya paano natin matatouch yung puso ng bawat isa na makiisa tayo sa ganito? How will we make it appear important to them para tumulong sila? Well, the mere fact na ang education is importante sa bawat isa. Yun lang lahat tayo dumaan sa eskwelahan. Alam natin yung pakiramdam kung paano yung walang libro o walang makuhang reference. That itself will encourage everyone to participate. Like, ano ba yung ginagawa ngayon ng mga libro natin sa mga bahay-bahay natin? Instead na naka-stack lang sila, probably dapat siguro ibigay na lang natin sa mga nangangailangan, not necessarily sa books for a cause, kundi sa mga eskwelahan sa katabing lugar natin na pwedeng nangangailangan ng mga librong to. Napaka-importante ng education, and every young people, every young individuals, young Filipinos deserve yung magandang, yung komportableng pamamaraan ng pag-aaral. Yun naman pala. Emphasize the importance of education para, di ba, lahat naman tayo ay dumaan sa pag-aaral, nag-aaral tayo, and yung iba marami gusto mag-aral. So, why not, di ba, do our little part to help lalo na yung mga friends nating less fortunate sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Alright, we have to take this short break again, but before that, don't forget to answer our pulse alarm sa linggong itong aming pong tanong, bakit mahalaga ang pagbabasa? Send your answers to facebook.com/Samahang Bidang Bida or leave a message sa 0927-220-8332. Babalik po ang Samahang Bidang Bida dito lang sa DZUP 1602. Kasali ka. Masayang usapan at matalinong talakayan. Nagbabalik ang Samahang Bidang Bida. And we're back dito pa rin po sa Samahang Bidang Bida. Ako po si Robert with our guest from Books for a Cause, Ramil Sumangil, and his daughter, Mitzi. Kayo na po, bago tayo mag-break, sinabi ni Sir Ramil na yung importance ng education ay mahalagang diin na ng pansin kasi malaki po ang epekto ng education sa bawat isa, right? And kung ma-realize yun ng bawat isa, and then I think may encourage ang mga tao na tumulong for the cause of this organization, of this advocacy. And gusto ko itanong si Mitzi na, since student, di ba, ganyan, and we're talking about education, how did it help? How did Books for Cause help you? Or ano yung mga realizations na napulot mo from here? Di ba? Kasi nag-aaral ka, I think ikaw mas nakaka-relate ngayon dito sa mga ginagawa natin. Of course, hindi lahat ng
sadly hindi lahat ng tao ay born equally with the same wealth Actually. and with the same opportunities. So, I think the best thing that we can do is to pay it forward. Ngayon, given our resources, for example, books, what we can do now is to donate them. And, nakakataba ng puso kasi parang isipin mo, parang ang dami mong memories sa libro na yon. Tapos kung ibibigay mo siya sa iba, parang, wow, sana kung ano man yung Yes. nakita ko dito, makita mo rin. Sana magamit mo rin iyon. Totoo yan. Malaki pong attachment ng mga tao sa'yo. Actually, dati, marami rin po organizations sa amin na ganyan din naghihingi ng mga books para makapag-donate, ganyan-ganyan. Medyo hesitant ako noong una pa kasi parang, mahal ko itong mga to. And then I'll give them away. Pero, ayun, matter of importance. Ano bang, nagamit mo na siya, napakinabangan mo na. I think it's time to, sabi mo nga, to pay it forward para sa mga mas nangailangan. And you've also mentioned na we're not born equally. So, mas okay na try mo maging equal. Di ba? Parang Spread your blessings. spread your blessings. Ay, share your blessings. Share your blessings. Kumbaga. And, yeah. Ano po kaya yung hindrances sa pagiging, fully literate ng mga Pilipino? Kasi, kahit ngayon, meron pa rin talaga, mataas yung ating literacy rate, but then, marami pa rin talagang hindi nakakarating sa ganung level dahil, of course, of many reasons, no? Ano po sa tingin nyo, sir, yung hindrances kung bakit maraming Pilipino pa rin ang illiterate? Well, unang-una, yung mga nasa remote areas, no? Although may budget na sinasabi ang ating government para sa mga libro, sa mga remote, sa mga public schools, sa mga napupuntahan natin kasi, they still, hindi ko alam kung bakit, minention pa rin nila sa akin na kulang yung libro. Ang libro sa amin, 1:10, yung mga ganon. So, Totoo talaga siya ngayon. Kaya doon talagang mas na-inspire ngayon ang Books for a Cause na solicit pa ng mga libro at madala sa mga lugar na yan. Nakakatuwa na, hindi pala nakakatuwa. Sorry po, mali. Nakakalungkot na may mga ganong sitwasyon, no? Yeah. Na nangyayari talaga siya. I've experienced it na one is too many yung ratio ng books to students, no? And I think doon nag-ugat din yung mga organizations na like siguro similar sa cause natin na Actually, madaming mga organizations ngayon na gumagawa ng kagaya ng ginagawa natin. Naging po ba kayo? Naging like partner na kayo with similar organizations sa isang event, ganun? Parang team up with ano ba ibang pangalan ng books to donate? Yes. Just recently, before Christmas, pwede naman bagitin ibang eskwelahan, ano? Yeah, sure. Okay. Yung Philippine Science. Lahat ng estudyante nag-benefit ng isang libro. Pwede ko bagitin yung title ng libro? Sige po. Okay. Courtesy of Scholastic Philippines, nagbigay tayo ng Mockingjay. So lahat ng estudyante ng Pisay nagkaroon ng kopya. Tapos nilibigyan niyo rin po ba ng movie tickets? Showing na po dati ng libro lang tayo. Sige. Malay nyo, next time, meron ng yes, pati movie adaptations sa mga dinodonate na books ganyan. Nakakatuwa na, as in, di ba, nagsanib po sa yung mga ganong organizations. Balik tayo sa state ng literacy and education sa Pilipinas. How does the development of technology affect people's appreciation for books? Kasi when elementary ako, as in, everyone was into books. Like, kasi wala ka pang masyadong options eh. Wala pa yung, ngayon, marami ng e-books, ganyan. I think most or many students para safe. Maraming estudyante ngayon nagagamit ng e-books na lang, like, nasa gadgets lang, nasa iPad, nasa phone nila para hindi na mabigat, dalhin, ganyan. So, nakaka-apekto po ba ang development ng technology sa appreciation ng mga estudyante sa books? Sobra. Kasi lahat, tinamo sa Metro Manila na lang, ano? And even mga nasa probinsya, hawak na ng mga bata ngayon, mga iPad. Diba? Doon mismo sa gadget nila, doon na nila binabasa. Pero hindi na nare-realize yung kahalagahan ng libro. Ang gadgets pwedeng masira. Yes. Pag nawala ng baterya yan, hindi na nila mabasa yung gusto nila. Exactly. So yung libro, dala-dala mo yan anywhere you go. Bumagsak man yan, hindi yan mababasag o hindi yan masisira. Mababasa mo pa rin. Huwag mo lang basain. Yan lang. Ikaw ba, Mitzi, pag nag-aaral ka? Actually, mas preferred ko yung hard copy kaysa sa soft copy kasi nakaka-distract talagang social media. Tsaka, mas gusto ko yung na-highlight or nasusulatan. Yes, what she said. Meron kasi kaming e-book na sa isang subject.
And then, nandun lahat ang i-exam mo. So, mag-aaral ka talaga through ebook. Ang ginagawa, piniprint ko talaga siya. Chapters per chapters para gusto ko yung nahawakan ko siya, naamoy ko yung papel. Ganun. Iyakap mo kapag Hell Week. Diba? Ilalagay mo sa ng unan. Ilalagay mo sa ng unan yung cellphone mo, nasira na. Ano yung positive effects naman, sir, ng pagde-develop ng technology sa pagtangkilik ng mga libro? Versus books? Apo. Siguro yung instant. Yung instant na mababasa mo agad or makikita mo agad yung hinahanap mo. Ayun. Yun yung nakikita ko na advantage naman ng technology. Alright. Merong Google Books. Merong, anong tawag ito? May tanong kasi dito, in what ways do books offer more than the internet? May, ano ba kayo? Anong meron ang books na wala ang internet? Physical attachment? Mitzi, as a student. Sa tingin, anong lamang ng, yung hard copy na books sa mga nausong electronic books, ganyan? Ako, kasi madalas ako nangihiram ng mga libro sa upperclassmen. Ako, diba? Siguro binabalik. So, parang dun pala, makikita mo na yung mga importanteng stuff para sa akin. Tapos, maliban ba sa physical attachment? Wait lang, napaisip ako dun na. Kasi feeling ko, kaya, sabi niya nga, yung convenience na marami kang makikita pag nasa internet ka, so mo kuha yung mga libro. Reliability, credibility. Yeah. Kasi hindi lahat ng nakita natin sa internet ay credible. Exactly. Minsan, for example, Wikipedia, pwede kang mag-edit ng kung ano-ano doon. Tapos, pero kapag libro, talagang kailangan mo siyang, kapag galing sa libro, talagang, legit. Yeah, pinag-isipan talaga. Yeah, actually nga. Wow, ang galing sagot mo. Gusto ko yung sagot mo. Hindi tampered yung mga information na nandun sa loob ng book. Kasi legit siya. Oo. Sa internet, wala kang masyadong assurance na totoo to. Unless licensed ng mga ng mga publishers yung books nila, di ba? Galing sa Springer mga journal. Yes. Are you satisfied with how our administration gives attention to the education sector? Nabanggit natin kanina kulang tayo sa mga kulang ng books ng ibang mga public schools. Ngayon, how do you view the performance of our administration kaugnay ng pagbibigay ng proper attention sa education? Kahit own opinion? Well, natuwa naman ako. Kasi nung pumunta ako sa school, nung in-invite nila ako sa school na pinanggaling ko, yung mga buildings, yung mga structures medyo sira-sira pa. And then, a few months after, pinagawa ng gobyerno. So, may bago na silang mga classrooms doon. Yeah, actually, we cannot discount the efforts naman din of the nakita naman natin lahat kung ano yung ginagawa ng government natin. Binibigyan talaga nila yung full attention naman sa mga eskwelahan natin, sa mga bata. No? Yun lang mga comments sa ibang mga lugar na kulang talaga. Hindi nakakarating yung mga libro na dapat nakaalot sa kanila. Ayun, sana lang mas matutukan lang sana. Sir, hindi ko natanong kanina, yung mga books na donate ninyo or mga dinedistribute ninyo ay in Filipino or in English or both? Halo Siya. Pero kung kayo yung tatanungin, ano yung medium of instruction na gusto nyong gamitin sa mga schools? Well, English, yung Filipino? sana Pilipino na lang. Filipino yung Oo, kasi tinan mo yung mga bansa na modern countries, no. Halimbawa, gaya ng Japan, China, hindi naman nila masyadong ginagamit ang English. Ang English They speak their tongue. Yeah. 'Di ba? And yet they're so progressive. Tayo ng English. Okay. Yan. Siguro, nabanggit nyo sa Japan, I think, middle school pa nila ginagamit yung introduce yung English. And basics lang talaga siya. Like, hello, greetings lang, ganyan. Sa atin, sana, bigyan pansin, Pilipino. Yung, lalo na kung, yung early stage of education. Yeah. So, what do you think is pinaka problema sa education sector sa ngayon? And how do you think can it be solved? Yun po. Or ikaw ba, Mitzi, may naisip ka ba ngayon bilang estudyante? Taga dito ka. Budget. My Budget daughter. cut. Baka nga si Mitzi. So, you suggest na taasan yung budget? Or you have anything in mind? Yeah. Well, what do you think? kasi parang, paano ko ba ito i-explain? Pero feeling mo kulang ang budget? Unang-una, nakakalungkot na pababa yung budget. Pwede? Sige. Pwede ba yun? Sorry. Okay lang. Ano pa ba? Iniisip ko lang din minsan kung talaga bang kailangan gawin ng ASEAN integration since na
ewan ko, nung first time siyang i-implement, obvious na hindi pa gaanong prepared ang Pilipinas doon. So there's that, and also the fact na hindi gaanong maayos ang student-teacher ratio natin. Parang, I cannot find the right words now, pero wait lang. Pero yun yung naisip mo for now. Na ganun. Yun pa naisip Kayo, ko sir, for now. quickly. Ano yung naisip nyo agad pag sinabing education problem? As in, education, pack, ganun. Ano yung teachers? No, Books? ang teachers nandyan eh. Mhm. Yung sigurong technology-wise, Technology-wise. sana kung na-enjoy ng nasa Metro Manila, gawin nilang nationwide. Palagay ko mas kailangan ng mga nasa probinsya. Yeah, actually. Yung mas immerse pa yung mga ibang tao sa technology na meron. Kasi ngayon. pagdating nila sa Maynila, hirap na hirap sila na magka-cope up eh. Kasi kulang sila ng may mga kakulangan talaga sa probinsya. Alright, so we've heard kung ano yung mga problems in mind natin yung mga guests tungkol sa pagdating sa education sector. And again, maraming salamat po, Books for Cause, Sir Ramil and Mitzi, sa pagbisita sa amin today. We'll be going back for another segment called Bring It Org and Pulse Alarm. And for now, let's take this break. Yung aming question of the week. Bakit mahalaga ang pagbabasa? Send your answers sa facebook.com/samahangbidang-bida or send your answers to 0927-220-8332. I just want to say hi to our friend Andy who's listening today. Hi Andy, I miss you. Alright, we'll have to take this break. Magbabalik po ang Samahang Bidang-Bida after a while. Ako si Robert, DZUP 1602, kasali ka. Masayang usapan at matalinong talakayan. Nagbabalik ang Samahang Bidang-Bida. And we're back dito pa rin ba sa Samahang Bidang-Bida. Ako po si Robert with our guest from Books for a Cause, Ramil Samangel and his daughter Mitzi. And as promised, we're going down to this favorite segment of mine. This is called Bring It Org. Check. X. Pass? Sari-saring usapan? Anything under the sun. Let's bring it org! Sa segment po ito, magbabanggit lamang ako ng random concepts or topics or headlines. Ang dami ko sinabi. Sasabihin nyo kung anong sa inyo rito. Sabihin X or sabihin nyo check kung agree kayo, X kung hindi, and pass kung ayaw nyo mag-comment or wala kayong pakialam. Paalala lamang na individual insights lamang isasagot ninyo at hindi in-embody ang buong side ng Books for a Cause. Okay, so first one, Vice Ganda's interview with Pinoy. Check X or pass. X. MRT, LRT, fair hike. X. Sarah G and Kim Chu as Disney princesses. Check. Pwede. Check. Amazing Private Benjamin is MMFF top grosser. Pass. Ayoko muna mag-judge, so pass. Manny Pacquiao, siya naman ng Pacquiao. Manny Pacquiao to judge Miss Universe 2015. Check. X. Alam, mag-aaway po yung mag-ama pag-awi. Chris Brown canceled Philippine concert. Pass. Pass. Nolly De Castro's banter with Winnie Cordero on TV Patrol. X. Pass. Napanood ko yun ng live. Ayoko mag-comment. And, yeah, we're jumping to it. Oh, sige, no. Okay, this is our pulse alarm for the week. Iba't ibang opinion sa isang tanong. Ito na ang Pulse Alarm. Ang aming pong tanong, bakit mahalaga ang pagbabasa? Para hipster lang. Para hipster ka, magbasa ka. Let's see our responses from our Facebook page. Sabi ni Steph, paano niya? Steph Hidalgo, para mas lumawak ang ating kaisipan. Hi Steph. Lakas naman, lumalawak ba ang kaisipan mo? Parang katawan lang lumalawak. Christian Jesse Disolok says, it's an exercise for our mind. Lakas naman. Alfred Paleño, he's here today. Hi Alfred. It is an essential part of the learning process. Actually, yeah, di ba? Diyan naman, ito yung unang tinuturo sa atin, how to read, how to write. Christian Vincent Andrada says, dahil kaya ng pagbabasa na dalhin ka sa ibang mundo, sa ibang lugar na malayo sa realidad mo. Naks, may pinagdadaanan itong batang ito. Tapos Adonai Cagayanes says, because you learn something in reading. The skill itself characters, people, music, environment, basically the culture of a certain place or time or space. And Christine Gisalva says, because you'll never feel lonely when you're reading a good book. A good book talaga. So pag bad book, medyo may feel mong lonely ka. From Iris and Pedro, so you get to hear another voice in your head. Naman.
Akala ko boss ko lang narinig mo. Joke lang. Alright, tanong natin yung mga guests natin kung bakit mahalaga po ang pagbabasa. Sige, from the student herself. Bakit? Para makapasa sa exam. Bukod doon. Well, meron akong philosophy sa buhay na para siyang life goals. Uh-huh. Better term. Isa sa mga life goal ko sa buhay, parang to harvest as many theories as I can to learn the world, and I think one of the best things to do that is by reading. Actually. Yun. Maraming taong sobrang talino dahil they love to read stuff. Sir, bakit po mahalaga ang pagbabasa? Ang learning kasi is a continuous process. Yes, it is. So, it doesn't mean na pag natagpos ka na sa college or natagpos ka na sa pag-aaral, tapos na lahat. No, it's just actually starting pa lang. No, kumbaga, hindi doon tatapos lahat. You still need to learn everything around you, and one of the best ways is to read. Reading is this. Actually, reading is a basic process to learn everything, right? Alright, again, sir, maraming salamat po sa pagpunta din sa amin today. Meron po ba kayong gustong sabihin? Yes, ipanawagan? yeah, please lang. Gusto naming ipanawagan na kung may mga books kayo sa bahay na hindi na nagagamit, naku po, napakarami mga bata na nangangailangan sa mga probinsya, sa mga depressed areas, hindi lang sa Metro Manila, sa mga liblib na pook natin. Nakakarating po ang mga books natin, hindi lang po sa karatig lugar ng Metro Manila, kundi hanggang Ilocos, hanggang Mindanao. And you mentioned you need space. Yes, yun po ang isang malaking problema ng books for a cause. Sa dami po kasi dumarating na mga libro sa atin, kailangan po natin ng isang space para po para sa sorting, ma-store at ma-sort yung mga libro. So if anyone, kung meron po tayong mga kaibigan dyan na may mga spaces sa kanilang mga buildings or lugar na pwede natin sanang magamit, papasalamat po kami na marami. Yeah, mag-leave lang po ng message sa Books for Cause PH Yes, sa that's right. Facebook. Yan. Again, maraming salamat. That's been our first episode for the year. We started this year very right. Thank you very much. Thank you very Thank much, you. sir. And maraming salamat po sa lahat ng tumutok ngayong linggo. Samahan ulit kami next Wednesday for another episode. Abangan na ikaw naman bukas, same time, 10 to 11 in the morning. Thank you, Alfred, Christine, and Ira for being here for the program and for me. Wow. Alright, magsama sa ulit tayo next Wednesday. Ako po si Robert, manatiling nakatutok dito lang sa DZUP 1602. Kasali ka. Thank you. Usapang mahalaga at kwentuhang masaya. Napakinggan ninyo sa Samahang Bidang Bida. Kita Kids Buddies!